Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Magandang hapon! Metro and Mega Manila! Oras natin sa buong pulaan, ganap ng 32 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon! Siyempre, pagkagat ng alas 5. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Sa inyo na ang programa! EDSA! That's right mga kabisyo. Siyempre pinangungunahan po niyan ng napakaangas sa lahat. Napakahenyo! Wala nang iba pa kundi si... Henyo! Tender na tender pero Jose pa rin kag nagaraguma! Siyempre mga kabisyo, kasama niyo rin kasakasalo, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic, hindi po ako yan. Impostor yan. Ay mga kabisyo, siyempre hindi naman makukumpleto po ang ating tropang EDSA kung wala po ang napakakulit at napaka-cute. Walang iba kundi si... Magandang hapon po sa inyong lahat po. Ako po si Duday, ang batang makulit at siyempre, batang mabait. Hindi ba, Uncle Diego Bandido? Mabait ako. Ano? Aray! Bakit mo hindi sinasagot yung apo ko? Diba sabi niya mabait siya? Aragoy! Bitawan mo tayo ako, Aragoy! Hindi daw ako mabait. Okay, tamo na! Pinaiyak mo yung apo ko, buwisit kang kalbo ka! Pinaiyak mo ako, umiiyak dito eh! Namira naman, no? O sige na, mabait ka na, Duday! Mabait ka na, sobrang bait! Talaga po, Uncle Diego? Sige nga po, kung mabait ako, bilan niyo nga ako ng donut. Namira, o sige na, donut na! Tago mo na yung 29 mo, tang! Ang bihira! Ay, naku mga kabisyo! Magandang hapon pa lang sa inyo lahat. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamasayang programa. Hanggang alas 9 po tayo. Oy nga pala, nagbabalik na ang San Miguel Pale Pilsen Biroque Battle. Makibirit, makisaya at magkaroon po ng chance na umuwi nga ng exciting prizes sa darating na May 3, 2024, alas 6 po ng gabi sa A+ Music Bar Restaurant sa Kawit, Cavite. Ano pang hinihintay nyo? Makibirit na sa San Miguel Pale Pilsen Biroque Battle sa San Miguel Pale Pilsen. See posters for details. Promo runs from February 22 to December 31, 2024 for DOH FDAC RR permit number 0177 series of 2024. Drink responsibly. 36 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Ito po ang programa EDSA! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!